Yan yung nakuha namin guys. Yan o. Yan. Yan yung nakuha namin ngayong gabi. Tapos yung kuhol. Isang timbang kuhol at yun. Tilapia. Hi guys, for today's video namin ay maninisid kami ulit ng isda sa gabi. At yun pala yung taga-sisid namin, Kenneth. At ayun, pupunta na tayo mamaya-maya kasi hindi pa siya nakaayos ng aming gamit. So, tayo na. Ayun, papunta na tayo. Maglalakad tayo ngayon kasi may kasama tayong bata. Yeah. Yeah. Yan. Medyo malapit na tayo doon sa bata na kasama namin ngayon. At ayun, malapit na tayo sa bahay ng bata. Baka sakaling sasama yung bata. Baka sakaling sasama. At ito yung kasama namin ngayon. At yung cameraman namin. Pupunta na tayo sa ilog. Yan. At ayun, bumibili pa si Kenneth ng Yakult ngayon. Tapos pupunta na kami sa ilog. Apat pala kaming pupunta ngayon. Oh, ayun, pakita ko na lang. On ko na lang yung cam sa ilog mamaya. At andito na tayo sa ilog ngayon. Nangunguha ka muna kami ng kuhol. Ang kuhol na ito boy. Anyang Sukol. Sukol? Sino? Yan. Yan. Sana pa rin? Mangunguha kami ngayon. Tapos maninisid kami mamaya. Yan. Ito. Kagaya nito. Hulog. Yan. Kuhol. Tapos maninisid tayo mamaya sa ibaba. Sa banda na tabuti kita. Mamaya gamin nito. Boy. Yan. Aray ko ba't kita pag kita ba? Yun. Yun medyo malalim. Yan. Nauna na si Kenneth. Ay boy, ag-uuyong natin sigaw. Sila mo pag nakuna na sila dito. Abay. Yan. Gumawa sila. Dito na ako dadaan. Yan. Kumukuha sila ng kuhol. Yan. Pakita ko na lang sa inyo mamaya yung makukuha namin.
At ayun na po. Simula na yung paninisid ng isda ngayon. Doon na si Kenneth, oh. Doon. Doon si Kenneth. Yun siya. Unang angat. Oh wow, hindi po umangat ah. Ayun siya. Dun sa ilaw na yun na nasa loob ng tubig. Yun. Una, wala. Siguro. Tignan na natin yung iangat niya kung meron. Mukhang may tinamaan siya doon. Ayun, hindi niya daw nakuha yung isda. Malaki daw yung isda pero hindi niya nakuha. Ayun. Madami daw isda pero maliliit daw. Kaya hintayin natin siyang umangat ulit. Kung meron. Meron? Meron siguro. Wow, ang tagal. Wala pa rin. Hindi ako masyadong makalapit sa kanya kasi medyo malayo rin yung distansya namin. Mga nasa 4 meters yung distansya namin. Kaya hindi ako makalapit ng husto sa kanya. Yun, mukhang minamalas tayo ngayon. Tingnan na lang natin siya mamaya. Kung meron. Meron na. Pero kuhol daw. Kaya yun. Sisid siya ulit. Tingnan muna natin yung nakuha naming kuhol. Yan po yung nakuha naming kuhol kanina. At andun, naninisid na yung kasama ko. Meron na daw siyang huli pero yung bulan-bulan na isda yun. Doon. At pakita ko na lang sa inyo mamaya yung mahuhuli naming isda. Para hindi masyadong mahaba tong video namin. Ayan, pakita ko na lang sa inyo mamaya. At tapos na pala kaming kumuha ng kuhol guys. Ito, napuno namin yung paglalagyan namin ng kuhol. Yan. Medyo malalaki pa yung iba. Yan ito. Yan. Yung pula pala na yan ay yan yung itlog niyan. Tapos hinihintay lang namin si Kenneth na umangat na para may pakita namin yung isda na nakuha namin ngayon. Yan, kaya hintayin na lang natin siya.
Bilisan mo. Uwi na tayo. Gabi na. Bergo. Ay, Kenneth pala. Bilisan mo. Ayun. Ayun lahat yung nakuha namin, oh. Pakita mo sa camera, guys. Ayaw ko nga. Bakit ako may-ari ba ng camera mo yan? Ayan. Ayaw ko nga. Hindi pang gol. Yan yung nakuha namin, guys. Yan, oh. Malit na panagitan nakalungdoy. Yan. Yan yung nakuha namin ngayong gabi. Tapos yung kuhol. Isang timbang kuhol at yun. Tilapia. Na mga 15 meters ata. Ay, 15 inches kahaba yung nagtuhugan namin. Siguro yan. Oh. So, yun lang muna guys yung video namin. And don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell para sa susunod naming video. Thank you guys. Bye.